7:42 nin aga, ang oras na yan, hatod sa indo mga tugang kang Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa proteksyon kang atay. Hindi po pwede na makatabang para po sa may mga problema sa liver o magin daiman. Siring po duman sa mga mahilig na magkaon nin taba, asin mag-inom nin alak, ang pwede po kamo magkaigwan nin fatty liver disease or alcoholic hepatitis and cirrhosis. Kaya ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb, natural kaya ligtas ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwede na mabawasan ang danyo sa atay. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dae, mas maray po na ang Liver Aid Silimarin Capsule isabay oral daw para sa ma-enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinant sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Good morning po sa Indo Gabos. Welcome po sa programa niya tong Radyo Klinika. Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome po sa programa niya tong Radyo Klinika. Sabado na naman. Saro pong magayon na episode sa tuyang may magayong kitang topic para sa episode ngunya na pagkaaga di po sa tuyang programa. May kinaraman po sa childhood immunization. Kaya ngunyan madadangog niya to mga tugang na igwang nga immunization ang mga kakian niya to sa tuyang mga sa probinsya Kanalbay, magin mga tugang sa Bicol region, nangangapudan kaan po ang Department of Health. Magin baga sa mga maedad na, sa mga senior citizen, igabaga kipigigibo man na immunization ngaya. Ano man ang kahalagahan mga tugang kan immunization na iyan? Nata man ang ganda dapat kita magpabakuna. Kamupalan, kamong mga aki pa. Buda, nata mananggad mga tugang tamagin kitang mga maedad na, kay po ang tatabi na magpabakuna. Ano mananggad ang kahalagahan kang bakunang yan? Narumduman nindo kan uminaging pandemic na pig-required kita na gabos kita magpabakuna. Para po mga tugang sa immunity, mga tugang kanhelang na COVID-19. Yan, Gari, may iyan akong nata dapat. Pero mas maray tabi na ihaputa mga tugang sa tuyang resource person sa tuya tabing bisita via Zoom. Ngunyan pong pagkaaga, saro po siya na consultant. Mga tugang dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, Diplomate Philippine Society of Newborn Medicine. Ang sa iya pong area of practice. Diyan po mga tugang sa Daraga, Legazpi, asin po Ligao. Kaya Bicolanang Bicolana. Ang sa tuya tabi mga tugang na bisita, may expertise po, may kinaraman sa pig-apon na pediatric neonatologist. Baka mapasala kita. Tabi mga tugang tama ba? Neonatologist. Yan.
Mga tugang, ang satuya tabing nasa linya via Zoom, iyo po si Dr. Leslie Moises. Dr. Leslie, good morning po. Welcome sa DCGB. Hello, good morning, sir. Good Thank you for morning, Doc. inviting po. Yeah, opo. Medyo okay po ang audio mo, Doc. Good morning, Tabi. Welcome po sa tuyang programa. Yes, thank you po. Kasi ang topic natin is very important po. Hindi lang po sa madaming mga bata po kasi yung may mga nagkakasakit, no? So very important yung topic natin na childhood immunization for Opo. prevention po ng Opo. sakit. Yeah. Doc, okay, komportable ka na po ka na data ka na hiling o gusto mo magpahiling sa kuya sa camera? Sige po. Diyos ko naman si Doc. Tinatago ang kagandahan ni Doc. Good morning po. Nakakasama ka po kay Bicol, Doc? Nakakaintindi ka po kay Bicol? Iyo po, nakaka-ano din yung Okay, Bicol. okay. So, Yep. pero okay lang po na ansay mong answer, English, Tagalog, Bicol, o whatever. Basta masabutan kan mga Sige po. kababayan. Okay, salamaton po. Tama ba, Doc? Pediatric neonatologist? Yes. Tama? Opo. Iyan. Neonatologist po, especially sa Neonatologist. na newborn baby. So other ano po, newborn medicine. So Ayun. mga bagong panganak po na baby. Yan, oo. Pag si Mrs. pala mag-agi pag-giraray, kay puhanta ka ang katabang mo, Doc. Ayo po. Okay. Sige, Doc. Primero, siguro i-share ta muna sa mga listeners tango niya na aga. Ano po ang kahalagahan kay ning immunization? Dapat po, dapat sa early childhood pa lang, ining mga newborn babies, dapat igwa na po ki-immunization, Dr. Leslie. Yes. So yung mga immunization po, tapos yung mga vaccines po, na-develop na po yan mga base sa mga pag-aaral po na it will help us prevent yung mga common na mga kahilangan po, yung mga childhood diseases. So it will prevent yung mga common na childhood diseases like mga pneumonia, yung mga obosipon, meningitis even, so tuberculosis. So very important po kasi even at an early age, kailangan po ma-boost na yung immune system para na-prevent po yung mga sakit, para malabanan po yung mga sakit po ng mga babies. Especially sa mga babies po, mga bagong panganak, or we start the immunization at mga 1.5 months or 6 weeks. So yung mga babies po kasi, di ba, mababa din yung immune system nila. So it's very important that we start early para ma-prevent po yung mga childhood diseases. I see. Tama ba, Doc, ang pag-intindi ko para ma-boost ang immune system Yes ng po. bata? So yung No? mga vaccines po, na-develop po yan para mag-react yung katawan natin, ma-boost Apo. yung immune natin. Para pag na-expose tayo dun sa particular na disease, may panlaban na po yung body natin. Ayun. Okay. Sabi ba kan mga gurang, ay sorry tabi ito ko. Pinadadangog ko Yeah, permini. Sabi kan mga sabi kan iba. Nataman niya tama pa bakuna nga kan mga akit na kampanahon mi nga lemang ki mga arog nga kan na mga buro bakunang yan. Mga makusog man nga po sa muyang lawas. Ano po, Dok, ang kwanta ang satuyang reaksyon sa mga arog po ka nagari filosofiya kan ibang tao? So, dati po, parang lately na lang, di ba, na-develop talaga yung mga vaccine. Yes. Pero dati man po, nakita natin na sa mga, sa census natin, matataas din po talaga Oo. yung cases ng mga childhood na diseases na to. So, with the vaccination, Opo. pumaba pa po yung mga kaso ng mga kahilangan na ini, which will prevent po yung nagka-pandemic na nga tayo, di ba? So it will prevent po yung malakihang pagkalat po ng mga sakit po. Opo, oo. Dok, ano ang mga required, tama ba? Sorry kung baka mali ang term ko, pero anong mga needed vaccines, no? Na dapat makomply kan mga mommies, kan mga guardians, kan mga aki, lalo na sa mga newborn babies, na dapat agad-agad na matawanan po sila kang vaksinaan, and how important po ini para sa immunity kan sa tuyang mga aki. Yes. So, programa na po talaga ini kang DOH, diba? So, Opo. at birth pa lang po, pag pinanganak po sa hospital, sa mga lying in,
or even sa private hospitals. At birth pa lang po, nagtataon na po ng BCG vaccine. So, prevention po ng disseminated na tuberculosis. Oho. Yun. Tapos, hepatitis B. So, yan Opo. po yung first two na binibigay po at birth. Mhm. And then, kapag nakauwi na po si baby, at 6 weeks old, yung sinabi ko po kanina, at 6 weeks old or 1.5 months, magsa-start na po yung mga kada buwan natin na vaccine. So, sa mga health centers po, may mga available pa tayo na mga vaccines na which is free of charge. So, wala po dapat talagang babayaran pag mga sa health center. So, ito po yung tinatawag nating pentavalent vaccine or yung mga 5-in-1. So, yan po, yung 5-in-1 na vaccine, ibig sabihin, 5 diseases in one vaccination, in one injection. Opo. So, ano po itong mga diseases na to? Diphtheria, PT, diphtheria, pertussis, and tetanus. Tapos, HIB or influenza B vaccine para po prevention din po ng pneumonia, saka yung hepatitis B. So, yan po yung 5-in-1 na binibigay sa center. And then, sa private clinics naman, may 6-in-1 po, which is almost the same. May dagdag lang ng sa polio. Sa health center po, yung sa polio pinapatak po, no? So, kasama po yon. So, isang tusok ng 5-in-1, tapos yung patak. And then, another vaccine po is yung pneumococcal vaccine. So, prevention din po ng pneumonia. So, very important po to. At 6 weeks old, dapat yung mga babies, dinadala na talaga siya sa health center or sa mga pediatrician so that you can already start yung vaccination. So, kapag nag-start po ng 6 weeks, after 1 month or after 4 weeks, second dose naman. And then, after the second dose, may third dose pa po tayo. So, yun yung tinatawag nating primary series po. So, yun yung first vaccines kapag lumalaki si baby for the first 6 months. And then, yung susunod po doon, 9 months na yung next na visit niya with a measles vaccine. Okay? So, Okay, so hanggang tama mo kang pakadangugusay mo until 9 months? Until 9 months, ano? 9 months may po, series of measles vaccines schedule Yes, ang baby schedule po. And then, at 1-year-old po, meron pa. So, 1-year-old, meron pa yung MMR po na vaccine. Okay? Ayun. Yes. Okay. So, importante ni Dok, hanggang 9 months dapat gari tama ba ang term ko, gari makomply ini kan sa tuyang mga parents sa pagkaintindi ko po, gari libre man lang ini diyan sa mga health centers sa mga LGUs, Doc Leslie. Yes, oo. So, libre po ito. Although may time na nagka-shortage. Pero ngayon, yung most health centers meron na ngayon ng libreng vaccine. So, wala tayong reason para hindi pabigyan yung mga babies natin ng vaccine. So, hanggang 1-year-old po yan. So, yung primary series na 5-in-1, tsaka yung patak, tsaka yung measles sa 9 months at 12 months yung MMR po. I see. May pagkakaiba, Dok, ang vaccine sa private muna yan baga sa mga health centers. Ang point ko kasi, ang iba although siyempre can afford, di ba? Kung man nila yan, diretso man nila na can afford. Pero may nadanong ako na medyo mahal. Ay, tama ba ang term? Iba, halangkaw ang presyo kan mga vaccine sa iba kumpara po sa free na pigataw kan sa tuyang gobyerno. May pagkakaiba po yan in terms of quality po, Dr. Leslie? Dapat po wala. So, ang difference lang po, most private pediatricians or private clinics will give the 6-in-1 na vaccine. So, instead na 5-in-1. Yes, so, the 6-in-1, DPT pa rin, tapos HIV, hepatitis, tsaka yung polio, instead na patak, kasabay na po doon sa 6-in-1. Polio. So, yes po. Opo. So, suppose dapat wala talagang difference kasi you're giving vaccine. So,
same quality. So, dapat pareho yung storage nila, hindi nasira. So, kasi dapat naka-refrigerate, maganda yung handling po ng vaccine, no? Syempre, ang pagkakaiba lang with the private clinics, babayan, mahal, tayo kukuha tayo ng vaccine. And ang advantage lang po nun, hindi na tayo maghihintay sa health center. Minsan kasi madaming pila or... Yes. So, pagiging komportable, So, komportable. Yes. Opo. So, but the quality should not be an issue po. I see. Okay. Yes. Okay. Sandali lang do. Tagari may nagte-text ako digdi na nailing. Madali lang. At isingit ko na para dahi tamal. Okay to. Good morning, Henry. Sabi niya, in case po na na-miss ang saro sa mga vaccine na iyan, kasi po ang baby ko ngunya nasa 2 years old na. Okay. Sige, Doc. In case na ma-miss ang nagkapera sa mga vaccine required para sa mga babies, ano po ang pwede kong gawin? Kasi nahalata ko na medyo sakitin po ang aki ko. Doc, garingo niya na-realize niya na dapat mag-comply sa mga vaccine. Sige po, go ahead. Yeah, so maganda talaga na-complete talaga kasi that will give you the full protection po. Yeah. Kumbaga. Pero kung sakaling may na-miss, pwede naman po tayong magbalik para mabigyan po ng another dose. Ang tinatawag po natin dyan catch-up na immunization. Para kung may mga kulang po na vaccine dati, mahahabol pa natin na ma-protect, ma-boost pa rin yung immune system niya. So, may mga booster vaccines din po tayo na binibigay po. So, pwede pa rin po siyang bigyan. Kung 2 years old na, just consult yung sa mga clinics para mabigyan po siya ng kulang na vaccine. Opo. Usually, Doc, ano pong mga gari side effects? Tama ba? Ngaya, after baga kang vaccine ngayon, may fever, etc. Usually po, anong mga common na mamatian kan aki? Buda dapat i-observe kan mga parents niya to, kan mga mommies, after po na mabakunahan si baby? Yeah, so very common question din yan, no, kapag after vaccination. So usually, mga common po, pwedeng magka-fever, pwede ding maglagnat po. So, we can just give paracetamol, pampababa po ng... And then, pwede din po, dun sa tinusukan, may instances din po, nagkaroon ng swelling or sumasakit po yung injection area. So, kapag ganon, we advise, pwede namang cold compress. So, most of the initial reaction with the vaccine, kung meron man, which is very rare, kung meron man po, usually short term lang po yan. Pero kung matagal na po na inaalala na after vaccination, matagal na ilang araw nang nilalagnat, ilang araw nang namamaga yung pinag-injectionan. So, usually pag ganito, dapat ibalik na dun sa clinic para ma-check po kung may iba pang problem. So, usually, yung mga adverse, yung mga reaction with the vaccine, usually nawawala din agad. Iyan, opo. Henry... So, another po, rare, could be pwede ding allergic reactions, pero very rare din po to. Pero kung magkaroon ng allergic reaction, which is very life-threatening, so pwedeng mahirapan po nga mamaga yung airway. So, pag ganun po, dapat po na-advise din po yung mother kung kailan dadalhin sa hospital or kailan mag-consult po. Opo. Di ba, Dok, sa barangay kasi na-observe ko, may booklet yan, di ba? May booklet. Yes. Yung scheduling kang immunization. Gura, ano po, paano kaya ang agom ko, sa mga nagbabakuna dyan sa State Health Office, nahiling ko, may booklet yan. Kung mamiss itong naka-schedule sa booklet, okay lang nahabulo niyan, ano? Yes, opo. Yes. So, yung recommended po is, yung primary series na sinabi ko po kanina, yung recommended, 4 weeks apart or 1 month apart. Pero kung nahuli ng konti, mga 2 weeks, pwede ding habulin. Basta makukompleto po yung number of doses na binigay. Huwag lang, mas preferred na medyo na late ng konti. Huwag lang yung mas maaga. Kunyari, 3 weeks. 3 weeks between. So, hindi po yun makakount na as valid na dose ng vaccine kung mas maaga po nabigay. Okay. Good morning, Henry. Good morning, Doc. Hapot ko lang po, nata may mga nagbabakuna na
Gari magabato ng kamot ay baman ini. Makuman sa iba ini. Nata may mga may nagbabakuna na gari magabato ng kamot. An iba mga magianon sana day mo mati ang tabi ang kulog. O dok, day ko ini aram ko nang sibag mo kay. Go ahead tabi. Depende na po kasi yun sa dun sa skill po nung nagwa-vaccine, no? Yan, So, okay. but most of the naman, yung mga nasa health centers natin and then sa clinics, they are all trained naman po na mag-vaccine. Kasi iba-iba po yung klase ng administration po ng vaccine. No? So, alam po yan ng mga nagbibigay ng vaccine. So, pero with the technique po, syempre iba-iba din yung pag-handle natin. So, sa skill na po yun yung nagbibigay ng vaccine. Bako po sa bakuna. Minsan, tamay mga, I do not know kung anong cause ka yan. Tamay minsan baga ngayon ay minalugad, paminsan dai, di ba? Ano kaya dok usually? Mga kwan man lang ini mga paminsan-minsan na incident, naglugad niya sa binakunahan, naghubag, di ba? Ano po ang gari mga pwedeng home remedies ka yan? Kan mga mamis muna habang iampo sinda sa mga harong. Ayun po. So, kung namaga po or parang mukhang masakit po, may pain po doon sa injection site, pwede naman pong mag-cold compress, mga 10 to 20 minutes. Or pwede din naman pong mag-pain reliever, kahit paracetamol, pwede naman po as an initial remedy po. So, very rare naman po to. May and then, kailangan nyo din pong i-ask kasi may iba din po na vaccine. Kunyari, yung BCG vaccine, nagsascar talaga siya. Yeah. May konting talaga siya pamumula, which is a normal reaction to the vaccine. So, kailangan, kung hindi po kayo sure, pwede naman pong i-consulta dun sa nagbigay ng vaccine or dun sa clinics. Opo. Okay. Dok, ko aram ko. Sa bagay, pwede, ganun nadangog ko ni sa mga eskwela. Sabi niya, good morning, Henry. Pwede po pa-expound kay Doc Leslie kang vaccine regarding po sa cervical cancer? Kasi mukhang mga batang, bata pa masyado ang mga binabakunahan. Nadangog ko po, napigsabi kang aki ko sa mga schools na dapat na po magbabakuna kaiyan. Dok, pwede po pa-expound kaan? Yes. Okay. So, yung vaccine po for na po yan, na-develop na po, yung vaccine for prevention ng cervical cancer, HPV vaccine po. Yeah. Yung cause po ng cervical cancer, yung human papillomavirus. So, binibigay po to starting at 9 years old. Okay. So, proven na po to na nakaka-prevent po talaga ng cervical cancer. So, if we have chance para sa mga bata na mabigyan po ng HPV vaccine, mas maganda po na mabigyan po sila lalo sa mga babae. Pero pwede din po to kahit sa mga lalaki po, no? Kasi po may vaccine din po doon na HPV vaccine na nagpe-prevent din yung tinatawag nating anogenital warts. So the vaccine will also prevent this. I see. So, important po. Hindi po, yung mga vaccine naman po, may, naman yan, may pag-aaral kung paano ka bata yung bibigyan. So, for HPV, 9 years old tayo nasa-start. I see. Okay. Tama daw sunadang gugusin mo, sa lalaki pwede ang HPV? Mga lalaki? Starting at 9 years old po. Kasi yung isang klase po ng HPV vaccine, pwede din ma-prevent po yung warts sa mga kalalakihan po. Kahit na hindi sila magkakaroon ng cervical cancer, yung human papillomavirus po kasi, pwede din yun mag-cause ng warts. Okay. So, dun sa genital area. So, yun ma-prevent din. I see. Okay. So, pero kadaklan po sa gari target na dapat mabakunahan sa mga babae po do 9 years old. Kadaklan. May kwampon, may side effect po. Ano pwedeng mamatian ng aki pag nabakunahan ka na HPV? The common side effects naman po ng vaccine, may mga we expect na may konting side effect po na but again, kung meron ng side effect, it's usually rare, minsan madalian lang, pero kung malala na po, kailangan po nating i-report po yun. Kasi yes po, kailangan po ma-report yun na adverse reaction dun sa vaccine. Kasi i-report din po yan sa mga mas mataas pa para mas mapag-aralan po natin yung vaccine kung may severe na reaction po doon. Opo.
After po kang 9 months, Doc, na nakakomplete ang baby kang mga required vaccines, ano po ang mga dapat na dapat ma-comply o sunodon ng parents para mas talong ma-boost ang immune system ng baby? Yes, oo. Opo. So, after 9 months, di ba, measles vaccine tayo. Then, 12 months, 1 year, sa health center po, nagbibigay po ng MMR. Measles, mumps, rubella. Opo. So, libre din po yun. Pero yung ibang booster vaccines po, not all health centers will give the booster vaccine. So, kailangan pa rin po yung booster vaccine yung sa pneumococcal, tsaka yung sa, sinabi ko kanina, yung sa DPT, yung diphtheria pertussis, tsaka tetanus. So, kailangan pa rin po yun ng booster vaccine. So, if you have, kung hindi kayo, walang booster sa health center, dapat po, mas maganda magkaroon pa rin ng booster vaccine if you can consult sa private clinics po. Ayun, iyo, opo. And then, okay. after 1 year po, may sa health center, after 1 year, may mga vaccine pa tayong pwedeng ibigay na not available na sa health center. Kasi ang indicator po sa mga health centers, ang binibigay po ng DOH is yung sa first 1 year old, first 12 months lang po. Opo. Good morning kay Dr. Julie Salbosa. Ayan, Dr. Julie, salamaton po, Doc, ha? Good morning, Doc. Very active si Dr. Di ba siya, until now siya po ang sendong presidente po, Doc Yes po. Leslie, ano, sa Philippine Morning, Pediatric Doc Society. Julie. Opo. Ito may text, may message, sige, may hapot. Pwede po ba sabay-sabay o kaya sunod-sunod ang pagbigay ng vaccine? Pwede po ba ibigay ang Penta today, then bukas, rotavirus naman? When po dapat maghintay ng 1 month interval sa pagbigay ng vaccine? Doc Leslie. Okay. So, yung mga vaccines po natin na binibigay po sa clinics natin at sa health center, pwede po yung pagsabayin. So, kaya minsan, pagdala ng baby, 2 tusok, 1 patak. So, pwede po yun, magkasabay. Okay. Ang hindi lang po pwede din na magkasunod yung patak yung sa rotavirus vaccine. Walang interval po na pwedeng magkasabay, pwede din pong ipatak. Kung kakabigay pa lang po ng injection nung pentavalent vaccine or nung pneumococcal. Ang hindi lang po pwede is ang dapat magkahiwalay or may interval kung magkasunod po na live vaccine. May tinatawag po kasi tayong mga live na vaccine. So, hindi po sila pwedeng magkasunod. So, Opo. may interval. So, 4 weeks po yon, 1 month. So, ano po itong mga live na vaccines? Ito yung sa measles, tapos yung sa varicella, yung prevention po ng chickenpox or yung MMR. So, kung nabigyan siya ng measles vaccine, tapos after 4 weeks or after 1 month, yung varicella vaccine kasi 1-year-old pa din naman natin binibigay. So, alam po yan ng mga nasa health center or sa clinics na kapag magbibigay ng 2 live na virus na vaccine, hindi po pwedeng magkasabay na magkaiba, pero hindi pwedeng magkasunod agad. So, dapat may 4 weeks na interval. So, parehong vaccine. So, depende po doon sa klase ng vaccine na ibibigay. I see. Oo. So, nasa judgment po ng mga yaon sa center o kung saan man pong clinic yan. Pero po, yung tinatanong po kanina, yung rotavirus vaccine, isusunod po doon sa pneumococcal or doon sa pentavalent sa 5 months. Pwede po yun. Wala pong problema. Kasi patak naman po. Ay, so halimbawa ang penta ngayon, bukas rotavirus naman, pwede po yun magkasunod. Pwede naman po. Pwede. Wala pong interval. Ayun, okay. Good morning kay Ma'am Rona Lindsay, kay Dr. Juliet, hindi ko alam kung doktor ito. Juliet Bisonia, Tabi, good morning. Din kay Jacqueline Espinola. Hello ngaya Leslie. Wow. Hello, Doc Jackie. Si Dr. Jacqueline. Din pa sa mga doctor natin. Nilda de la Torre. Good morning daw mula sa mga doctors in lahat pong nanonood dito. Salamat po. Alright, Doc, dito tayo sa listeners natin, ha. Alright, sabi kang, sandali lang, may nabasa ako kasubago na dapat may hapot ko sa imo. Okay. Okay na, Doc. Good point ini kasi may naitanong kanina sa natin. Yung 1 month interval, sabi niya, good morning, Henry.
Ay, very good. Ining simbag mo ka sa bago, yung text mo niyan regarding rotavirus. Ang point niya pala, regarding po rotavirus, pira pong month ang interval niya, hali duman sa ibang vaccines. Opo. Hali sa ibang vaccine, wala pong interval. Opo. Kasi po yung rotavirus, kung para sa kaalaman ng iba, yung rotavirus vaccine po, pinapatak po yun for the prevention ng diarrhea, kasi ang most common cause ng diarrhea is yung rotavirus. Okay. So, pinapatak po yun, pero hindi po to available sa health centers. Usually sa private clinics po to available. Kaya yun yung nagiging problem. Minsan, nagpapa-vaccine sa local health center. Tapos, kung gusto nilang magpa-rotavirus vaccine, sa private clinics po binibigay. So, kung interval po yung pag-uusapan, wala naman pong interval Opo. na from kung sa ibang vaccine na binigay. Wala pong interval. Pero yung rotavirus vaccine mismo, ang interval po niya, mayroon po tayong dalawang klase. Merong 2 doses na, depende po dun sa brand, may Opo. 2 doses tayo, or 3 doses. Pero ang interval po ng between the doses ng rotavirus vaccine ay 4 weeks po or 1 month din. I see. Opo. Okay. Sandali lang. Okay, good morning Henry at saka good morning Doc. Sabi niya, polio ito. Di ba Doc may na-mention kaninang polio? Regarding polio? Yes. May na-mention Opo. ka? Usually po, patak po yun sa health center po. Opo. Regarding polio po, ang anak ko, magawa niya na hindi pa po napapatakan. Ano po ang advice mo, tabi, Doc? Magawa niya na Ano daw po? Magawa niya na daw siya. Opo, kung hindi pa po napatakan, meron po din kasing injection pa yung yung sa poliovirus. Okay. So, kung na kompleto po niya yung sa IPV na tinatawag natin, yung injection po yun sa polio, I think that will be enough po. Opo. Ayun, okay. Pero, iba talagang, di ba, may, ano yan, may, ikaw kipatak and then may injection, di ba? Yung sa polio. Yes po, opo. Opo. Yung sa mga local health center po, dun sa bibigay po POH, patak po yung sa oral polio vaccine. Pero meron din pong injection na sinasabay po dun sa measles vaccine. Oh, okay. Gusto sabihin, Na effective polio din po. Yeah, effective ining patak sa anti-polio ta. Di ba, na-eradicate na Doc sa polio cases ta, no? Yes, opo. Eradicated Yun na. po yung goal natin, na Oo. totally ma-eradicate po. Kaya important po na nagpapabigay ng polio vaccine so that we can really totally eradicate po yung polio. Kasi ngayon wala na tayong nakikitang cases po ng Yeah. diba, ng opo. Opo. Dok, pwede ma-clarify inita. Ano po ang kasiguruhan na pag bakunado ka kang ano man na bagay na iyan ang habang ang baby na lumalaki, di po siya tatamaan kaparehong helang na connection po duman sa duman sa bakuna na ginamit sa iya. Baka masabi ang ibang parents, bakunado ngayong aki ko, dahil ngayon magkakahilang yan. Di ba? Ano pang assurance, tabi, na pag igwa ka kiss mga bakuna na comply mo yan, ang aki, dahil po magkakahilang, tabi. Opo. So, pag nabakunahan po yung mga babies natin, ibig sabihin, lower risk na lang po talaga sila para mag-develop po ng sakit na yun or matamaan ng sakit na yun. So, pero po, wala pong 100% na totally hindi po magkakaroon ng sakit na yon. Kasi depende din po yan sa immune system ng bata. May mga bata na maano talaga yung immune system, pwede din magkasakit. Pero for most of these studies, kapag nabigyan ng vaccine, kung magkakaroon man sila ng sakit na yon, mas hindi malala. So, mas hindi malala. Pero napag-aralan na po itong mga vaccine na effective po sila. So, in prevention of this, or lower na po yung risk ng pagkakaroon ng mga sakit na to. Okay. Good morning, Henry. Good morning, Dr. Leslie. Salamat po sa informasyon na nadadangog ko. Very informative po. Sabi niya, may history po kami ng cervical cancer sa family. Required ba talaga na magpas-vaccine tungkol sa cervical cancer o ano po ang pwedeng gawin po para hindi mamana? Kasi po sa mga previous na mga discussion po sa programa, may mga naririnig ako na ang cancer daw po ay parang nasa genes ng familia. Doc Leslie, reaction tabi.
So, yung cervical cancer po is, so yun nga po, as early as 9 years old, mas maganda prevent na natin to. Pero, kung sa mga matatanda po, I think mas may makakapag-explain. Pero sa mga matatanda po, kung Opo. exposed na po, kasi po acquired po ang cervical cancer. Acquired. So, kung exposed Acquired, na, kung Acquired. exposed na sa HPV, which is the most common cause ng cervical cancer, Oh. mas maganda po, monitoring na po yan with the gynecologist or yun po, sa mga OB-gynecologist po natin. Pero kung sa childhood vaccination po, as early as 9 years old, hindi pa po exposed. So wala pang any form of sexual, kasi nakukuha with sexual activities. So mas maganda, mas early makuha yung vaccine para ma-prevent po kung sakali man ma-expose Opo. dun sa HPV na human papillomavirus. Malabanan na po ng ma-prevent na po yung cause ng cervical cancer. Yes. Yung mananggadok, tama, naramdaman ko sa mga, may guest ako din itong doktor, pag-discuss me so human papillomavirus, na it's mga cervical cancer. Acquired mananggad, nakukuha ang iba through Yo po. sexual, and pag may multiple partner ka, na hindi mo alam kung opo. sino yon. Tama po. Sus ko, maringanit na, mari ang practice ta kang... Dok, magbabalik po kita. Magko-commercial Yeah, break muna po kita. May mga hapot digdi para po sa tuyang discussions regarding childhood immunization. Magbabalik po kami ni Doc Leslie Moises. Makalipas lang po kan mga patalastas. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ay, ang bilis ng oras, ha? Ang bilis ng balik po kita sa programa, makaskaso ng oras. So, discussion ko pala, Doc Leslie Can regarding HPV last year. Si Dr. Salvosa, si Dr. Julie ang guest ko ka ito. Narondoman yes ko. po. Baka po with the adolescent. Yes. After ka ito, sunod-sunod na so engagement ta sa indong organisasyon. Salamaton na maray kan Dr. Julie. Okay, Dok, ano pa po ang gusto tang i-share hali isa sa imo bilang sarong pediatrician? Baka may malingawang kita o may gusto kang idagdag tabi bago ko iak na ihapot sa imo ng mga text mo niya na pagkaga regarding childhood immunization. Go ahead, tabi, Dok. Yeah po. So, yung mga vaccines po natin, available po yan sa health center. So, walang reason para hindi po pabakunahan yung mga babies. So, very important kasi proven naman na most vaccines naman ay natotolerate or safe para sa mga babies. Although, hindi masasabi 100%, pero most of these vaccines are natotolerate ng mga babies are safe. So, maganda po mabigyan ng bakuna. Kaya, mas pipiliin po natin na magpa-vaccine kaysa, di ba, ma-hospital, tapos gagastos pa sa hospital. Opo. So, kahit na magbabayad for the vaccine, even magbayad ng vaccine, mas mahal pa rin po ma-hospital kaysa magpabakuna. Yes, May libre yes. naman po na para sa mga health centers. So, hopefully, most of our babies ay ma-vaccine na po. Kasi, may ano po yung DOE, siya konti po Opo. yung nabavaccine din natin. So may mga agam-agam pa rin po, may mga hesitations pa rin po yung mga ibang magulang po kasi na magpa-vaccine. Yeah. No? So, yes po. Opo. So, Okay. Dok, sabi kang parenting day. Good morning, Hen and Doctor. Sabi niya, pwede bang pabakunahan ng bata pag may sipon or galing pa lang sa sakit? Yes po. So kung mild na ubos, may mild na sipon lang, hindi po to contraindication po talaga sa vaccine. Even yung mga antibiotics, wala pong interaction with vaccine. So kung mild lang naman po yung illness, pwede po silang bakunahan. Pero kung sobrang nahihingal na, mukhang may pneumonia, mukhang kailangan mong i-delay muna ng konti. Pero kung yung mga mild illness po, hindi po contraindication to vaccination. Ayun. Kaya, may follow-up palang text in listener ta kasi dinara ko po sa health center so aki ko habo bakunahan tamay sipon daw. Dok. Gari may opo. point man so, may point man so vaccinator. Tema, Dok? Kung mild lang po, it's not a contraindication po sa vaccine. So depende po kasi yon sa assessment po, no? Opo. Nung magbibigay ng vaccine. Kung sa palagay niya talagang malala po yung sakit ng bata na hindi pwedeng bakunahan, then decision, that's a just judgment niya po yan. Pero in general po, kung mild na illness lang, mild na sipon lang, pwede po bakunahan. Not a contraindication to vaccination. Opo. Kung hali da, Dok, sa helang palang sa aki, regardless siguro kung anong helang, dahil niya pig-specify, kung hali po da sa helang, Dok? Yes, kung completely resolved na po, recovered na po yung bata, we can already give vaccine po. Ayon. Okay. Pwede bang paligo? Ibawan nga po. Pwede bang paliguan ng bata after na mabakunahan? Yes, No. wala naman pong contraindication po na paliguan po yung bata after vaccination. Naroon ko sa nagpabakuna ko sa ayam ko. Dahil pwede nga pagkarigoso ng ayam, pagkatapos kang bakunan, yan nagiulok ako. Tawo po ini. So pwede, Dok? Pag uli, pwedeng... Pwede po, wala naman pong naman pong contraindication po. Yeah, okay. Ito, nabakunahan po ang anak ko, kaya lang biglang nagkasipon. Siguro po baka sa panahon lang, no worries man po ako. Dok, tabi, reaction? Yes, opo. Yung iba po kasi nagpa-vaccine tapos na-expose po, pwede po naman mangyari nagkaroon ng viral illness po after the vaccination. So, not all naman po masasabing dahil sa vaccine. So, ayun po. Ayun, okay. Baka nauranan. Yes po. baka na may Okay. exposed lang sa germs.
Okay. De ko aramin ni kung pwede masimbag ni Doc Leslie. De ko po sure. Pero ihapot ko sa imo, Doc. Sabi niya, kanagpabakuna da kang mga HPV sa mga school, igwa ki parent, dapat pirmahan mo na kang parent bago bakunahan? Gani may waiver I gayon? think po, baka protocol po yun, baka policy Oo. po. Opo, kasi po, syempre 9 years old, then ang nasa school lang ay yung teacher na kasama. So, we'll still need the consent po ng mga magulang. I think it's a policy po ng school or yung sa nagbibigay po ng vaccine. Kasi po yung sa clinic, kung dadalhin mo, hindi na po kami nagpapakonsent po or sa health center kasi kasama na yung magulang po. Ibig sabihin, pumapayag po sila na pabigyan po ng vaccine yung baby. Pero yung sa mga school, I think kailangan pa rin po na may consent po yung magulang kasi minor pa rin po, 9 years old and above. So minor pa rin po. So kung wala yung magulang doon, at least may signed consent po for the vaccination. Opo. May mga nag-iikot po sa mga barangay na bit-bit lang ang vaccine box. Vaccine box. Sulaugan kayo, Dok, ano? Sulaugan. Yeah po. Yeah. Tapos sabi niya may mga may yellow pa akong nailing sa laog kan box. Yahali duman sa bakuna sa baby. Deda po ito mabawasan sabi niya strength, ang nakasurat di strength sa bakuna, Dok Tabe. Oo, kasi tama naman po yung concern niya no na yung baka nag-iba yung temperature kasi ang very sensitive po yung pag-handle natin ng vaccine. Usually we store it sa mga refrigerator 2 to 8 degrees dapat. So kung meron man po na nag-iikot-ikot lalo na yung sa mga barangay health workers natin, make sure na kung nasa icebox man, mabibigay agad. Kasi kung medyo matagalan, hindi na-regulate ng maayos yung temperature, pwede po talagang masira po yung vaccine. So, proper handling po ng vaccine ang kailangan po. So, kung yung mga nasa ice box, dapat po mabigay po yun agad. Siguro, properly oriented man siguro ang mga nag-iikot doon. Yes, trained na naman po sila. Yes. Kung kaya dapat may bit-bit sinda na mga laugan ka na mga alangan man po na drawn sa refrigerator. Di ba, Dok, may storage yan sa center? Sa mga rural health units? May yes po, storage dapat po, meron po. Mas preferred nga po yung mga refrigerator. Meron talaga nung thermometer, digital na thermometer, or basta ma-check po yung temperature po nung sa refrigerator para po hindi matira yung mga vaccine po. Kasi very sensitive po sila. So, proper handling po para mas maging effective pa rin yung vaccines na binibigay. Yes, opo. Pasensya na po sa ibang texter aram mo, Dok, sa sa every time na may discussions regarding sa tuyang programa, sa mga topics, ang pagharani ng oras, saka nagdadakol sa mga text, siguro, pigasabot mo na kimaray kan mga listeners so mga so mga discussions regarding some certain topic presented. Okay, pasensya na po, taday ko na mabasa tapos na pang-oras ni Doc Leslie. So siguro, Doc, ano po ang satuyang mensahe sa mga parantabay ngunyan, hali po sa BRD-HMC o kung saan man po, tabi bilang ikasarong pediatrician, tabi, Doc Leslie. Go ahead po, parting words, tabi. Yes po. So, yung mga vaccines po natin, very important na mapabakunahan po natin yung mga babies natin and then mga older children. Kung may na-miss man po silang vaccine, mag-catch up po. So mga first, for our babies, meron po sa health center. So, wala pong nalibre po. So, wala pong reason para hindi po makapagpabakuna si baby. So, very important po para ma-prevent natin yung mga common childhood diseases. So, para maging healthy na lumaki si baby. Opo. Thank you, Doc Leslie. Ingat po palagi and Happy New Year po sa imo. Thank you po. Thank you so much. Mga tugang, iyan po si Dr. Leslie Moises, mga tugang sarong pediatric, neonatologist, consultant po kan BRHMC, diplomate, Philippine Society of Newborn Medicine, tabi digdi po sa tuyang lugar. Salamat kay Dr. Jory Salbosa, an organisasyon tabi kan Philippine Pediatric Society Bicol Chapter. Didi po sa Bicol sa padagos na suporta po sa tuyang programa and maugmako sa tuyang mga paraantabay. Dakula po ang participation as in concerns po sa tuya na pinaghiras na mga informasyon regarding po mga tugang sa siring na bagay.
Salamat kan sa inyong pagantabay. Programa po ka na Bicol, susunod na. Mabalik po ko alas 2 sa programang Kaya. Saro naman na advocacy program kang DCGB, may kinaraman po sa pagpreserbar kan sa tuyang kapalibutan. Thank you. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Goodbye. Maray na aga. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Realize true comfort and